Ano yung menu, Stalin? Pansit. Pansit? With ibos? Oh, Dami sahog. sarap. Medyo dami sahog. Luto ni Crystalline. Kasi tabi niya eh. Hindi pati ako kumakain pag marami sahog. Oo nga. Ayaw ni Vince nito. Ay, ano yun? Langgam. Kagatin mo din. Akin na, akin na. Ayan po, good morning. Good morning, good morning. At yun, yung trabaho namin ngayon ay dun sa bahay ni Crystalline. At yun, kasama ko si Papa ni Chinchin, Kuya Arnel, Kuya Gatcho nandyan. Biyahe na kami, yan lang kami sa unahan. Ulan. Biglang tumulo ang ulan. Ayan si sir naglalakad. Sir, good morning. Diyan kami kay Crystalline. Punta ka doon? Tara, sakay ka na. Lakad ka lang? Sige. Yan lang, malapit lang naman. Sa English yung di ka pala napunta dito kay Crystalline? Dito lang, lapit lang. Ayan po, dito na kami sa trabaho nanay ni Crystalline. Hello Nay, good morning. Anong maganda sa morning mo na ngayon, Nay? Nagpaligo ako ng mga pinanak. Ay, may pinaanak ka pala. Ano po na? Salamat. Papa ni Chinchin. Andito na yung team. At abang-abang na lang po kung ano yung magawa naming vlog ngayon dito sa babahay project kay Chinchin. Yan po. Ito yung nagawa nung nakaraan. Kuya Arnel, bira ka agad. At po, simulan na natin ang paligsahan. Simulan na natin ang paligsahan sa buhay ng vlogger. Ang camera. Yung partner ko, si Sir Teacher, Papa Elias Laga. Elias Laga, ano? Oh! Bukan ulang! Alam? Alam tayo magagawa sa ulan na yan? Ulan ka lang. Tatrabaho kami. Okay, so all right. Ganda.
kay bang karton. Amo. Gano. Amo, pagkatyo. Sir. Ayan po. Amo bagay ng ano. Amo. Baga ng hindi ko. Amo, ay. Sir. Relax ka muna, sir. Relax ka muna, sir. Let's go! Naku, ulit. Ay na. Lapit ulit. Ay, nag-iigib po si Sir sa kasi Papa ni Chinchin. Tawon ba yun? Kamu na. Yan na. Yan. At binababad muna namin para tuloy-tuloy yung gawa. At si Arnel gumagawa pa ng header. Pag tumatabi ko, may stock ko. Sorry na to. Birahin natin kuya.
Di makikita ka na to. Ayan. Huwag na, sir. Ako maglalagay-lagay na lang ako. Kasi, ano na to eh. Ha? Makamalas ko eh. Layout na natin, sir. Hindi pa dami ng pag- Ha? Layout. Hindi pa dami ng- Sakto lang yan dito. Okay ka na lang yan, sir. Pintuan mo kami, sir. Kahoy pa. Kami na lang dito na ito, sir. Ito pa, yan. Ano pa na lang sa may batang. Ay! Ano yan? Ano na baga? Yan, ready na. Bakal to. Puputin na lang. Sukat. May tulog pa dyan. Yan na. May tulog. Yung po ng mga ating may Maganda sana kung may plywood. So, plywood ka sana. Yung isa, yung madit. Alisin ko. Kaso nakalot mga dito. Lalagpasan tol. Papasok natin sa ano, sa bakal. Tagos. Pasok. Mga ganyan. Tig sa 40 ok mo. Ano mo na yung pantay mo na sa kanto ng ano. Dito. Pantay dito. At babalik din natin yung kapila na to. 100. Para matibay yun. 14. 110. Ganda to, ganda tol. Oo, yan. At babalik ko yung tig-trick. Lula. Dalawa. Dalawa. 14. Yan ang magpapatiba dyan kasi wala nang bagang ano, halos-halo block. Yan, dalawang bakal. 14. Medyo, para doon.
Kaya ako, order ng pinto. 420. Kaya mga kawet yung discard natin dyan. Feeder, sister lang. Puputol-putulin mo yung ako na yun. Oh, patol-patol to. Ano yan, Jen? Hindi naman lulundo yan pagka pinakuhan. Nag-init. Kasi may bakal naman yan. Dalawa. Nice, Pedro. Pedro. Oh no, nalaglag. Ano yun? Magasin. Hello, Palay. Good morning. Po. Pantay mo dyan, Jen. Good morning. Good morning. Saan kayo punta? Sentro po. Ay, motor niya, mama mo. Andito pala. Papakyut. Magpapakyut. Ay, dali. Malupit. Hindi punta. Sanay magmotor. May langga. Oh. Ay, dahil love yung langgam sa'yo. Kinagat ka. Sana all, langgam na lang kami. Uy, dandaan lang ha, madulas. Yan, malupit. Uy, lapit. Yun. Lapit. Tumikat na. Lupit ng header. Ano? Ulan. Tumikat na. Kailan kaya Mga ulan? veterano na nakakaalam niyan. Tama rin, Jong. Oo. Mga veterans. O, ito na. Yung kuna. Baluto tayo mo. Baluto din ng dos. Oh, dulo. Ah, may tubo pa ganito. Ayun ang tubo. Di kabila. Papasok natin yan doon sa Di kabila, dos. Hello po. Ito po. Andyan yata po. Thank you po. Ako sa loob. Good morning po. Tao po. Forma ng header. For only legend. Kabila. Ano pa sa iyo? Bago ako sa Ha? ano pa? Apa? Salamat po. Sabi ang dati na alam. Ay, amoy! Nagpagta.
Hindi na lang ilipat doon sa kabila. Iniikot pa talaga. Iangat mo ang siya. Pantay. Oy. Binirano sa baka parin yung... Oo. Ano sir? Angat yun sir? Angat? Hindi yun. Yung magkaparehas. Parehan. Iyan mo, patayo lang siya yung baluktot. Yun yung baluktot na yun, nakatayo. Yun na, yun na, yun na. Yun na. Iba ang may alam. Hawakan mo yan. Yan. Hawakan mo lang yan. Nakaganyan siya. Para pantay. Iba ang may alam. Iba ang may alam. Lamang ang may alam. Ayos siya. Oy! Dilman! Man sana. Ha? Dilman! Yan kuha mo. Oh. Ano ba ko? Kuha mo. Pero buko. Ako talaga. Sakto ay. Saktong kulang. Talaga. Puro to dyan. Puro to dyan. Puro to O dyan. dalawa yun. Yan magpapatindi ka. Kung magpapatibay sa samahan. Kailangan ka kami isang dalawa yung... Iba yung boots. Arati ba yung sama? Amo! Ang mababasag. Ano ba? Nakakatutok ka di adlock lang. Kita mo na sana. Baka mag-abot ka. Ah, ano? Wala ko na. Yeah. Wala ako nakabuka.
Kaya ba yan? Dalawa kayo, wala namang bit na. Sigurado pupulit din kayo. Imbis nang nakapasok ka pa, dalas yung palahin mo dyan. Dalawang bit na eh. Bus pa ka tayo ngayon? Bakit? Pag nalaglag, sa baba naman eh. Sa baba ka lang pupunutin. Yan ang taas ako. Ipatay na taas. Huwag ko, batang-bata, may tuyo. Malupit talaga siya. Malupit talaga siya. Sponsor na, labor pa. Malupit. Nag-iisa lang ka, no? Oo. Bukod tangi. Ayan po. Say hi. Hello. Galing sentro. Shoutout mo si Tilo. Shoutout mo si Tilo. Nasa Maynila na. Ay, wait. Wala siya. Kahapon naman. Wala, ingat kayo dyan. Paalam sa Silo. Hindi. Ikaw Tilo, di ka nagpaalam kay Crystalline. Ano, Cornel? Tindari. Ano to, legend lang. Tingnan mo na ni Kuya. Baka sobra lang natin. Tingnan mo Kuya. Sentol. Nelson? Ha? So, ang dalawang tulang atin na namsahan. Ano nga sabi sa nga dyan, ang sumati, ang dyan mo, tanggi. So, mga pag mo na sira, balikin ang balikin. Malulusaw ba yan siya? Buhay! Talaga. Kahit makatatlong din na naman yung ano. Yun yung galaw. Ano ko mga pagkakaon ko. Awan, at na ako doon, pero labas yung lahod na. Taglipat na ako ito karta. Mali. Ito naman. Ito naman.
Ilan yung sinabi ko? 192 ata. Ha? 192 ba? Asa yung matulyo natin? Hindi, matulyo ka ba? Duwag kita ng matulyo sa kabila. Kaya pala nag-chat si Rika sa akin kagabi. Tol. Buka ka na kasi mo. Buka ka ng motor. Araw ngayon, bibis. Ganun siya? Isang vlogger na kuryente patay. Viral. Oh, ano eh? Ayaw na. Magawa na. Pero yung ano, Amoy. Ano yung menu, Stalin? pansit. Pansit? With ibos? Oh, Dami sahog. sarap. Medyo dami Mm. sahog. Luto ni Crystalline. Kasi tabi niya eh. Hindi pati ako kumakain pag marami sahog. Oo nga. Ayaw ni Vince nito. Ay, ano yun? Langgam. Kagatin mo din. Akin na, akin na. Kagatin mo, ganti ka. Crystalline, kinagat ng langgam. Sir. Makan mo, sir. Kagatin mo, makaganti ka. Kinagat ng langgam. Dami sahog. Ayan ako. Ayan, prepare. Sagana pati sa gulay. Pwede ka lang santol, dito ka lang santol. Kailangan talagang santol. Bira na! Stop! Kakapit mo kayo.
Yun. Sila, nagkakapen sila. Oh, sir. Mira na, sir. Wala nang ulan, oh. Maliwanag na, oh. Kaya nga mabagal eh. Pag yung ulan, mabilis. Puputol ka ba? O hindi? Ha? Oo. Ano mo ko pala natin? Galing ka. Galing ka mo na kanin. That's it. Ito. Pansit ba to? Oo, pansit ba to talaga yan? Yan, kawawa. Kawawa yung nag-landslide. Kaya, sir, Mo. pumunta ng pansit. Ano na, punta nila. Tol, tol. Ay, sarap ka dito unod. Chili garlic. Tol. Oo, pansit. Meron na tol. Here. Wala na ako yan. Basta, nag-ibig. Kain po. Merienda. Amo? Pas ibus pa. Pista pa rin yan, pista. Pagtulog pa. Halina kayo, kain tayo. May ibus pa. Lupit nung sumaklo yung sa tulay ng bata, no? Tol. Viral. Tol. Tama-tama yan. Pagka walang gawa. Sama-sama. Para matuwa. Ano po, tapos na. At uwi na ako at ano. Kinuha ko ni Vince na puntang Naga. Kukunin ko yung bandon sa bahay. Abangan nyo na lang po yung vlog na gagawin. Kung ano yung gagawin namin sa Naga. Di ba, Tol? Ano ang gagawin natin? Di, pumunta ko sila ng Albay. Bibili tayo ng karayom. Doon Di, pala. papasok sa ano. Papatantan. Bibili ng karayom. Bibili na kami ng karayong. Abangan nyo na lang po sa vlog ni Vince. Ayan po. Bye-bye. Love you all.